sako-sakong karni ng baka. Ang ilang parte naman, iniwan sa mismong pinagpastulan. Ganito na diskubre ang isang kinatay na baka sa Samparan Cemetery na sakop ng Barangay Cabangaran, Umingan, Pangasinan. Isa ka na buo. Buo ni buo. Ulo. O timba ka dato eh. Pero di bagis na ate ko awanan ni Una mo di bagis natin may isa. Ang kinatay na baka, alaga ng 57 anyos na magsasaka na si Larry. Nakasanayan na raw niya na iwan ang kanyang alaga sa pastulan. Masakit umano para sa magsasaka ang nangyari lalo pat hindi daw sa kanya mismo ang baka. Kaya kinabigatan sir, pango kinita. Ako mo di wewe na dyan ti padulnan. Hindi ko nasabak ko ni bayaw ko tanapido ng ako lalat. Kaya maganan kitamtaw na ganta baka na parte bakam wala naman. Kung susumahin, aabot sa 60,000 pesos ang presyo ng baka. Ang mga naiwang karne, ibinenta na lamang para mabawasan ng kaunti ang kanyang pagkalugi. Ako magarute ko sir, na medyo naalala mo niya duma sir, nadalat na naalam nga basti mahit. Ang logi di jay punan nan sir. Tulatan na sir, pan tayo baglamag sa basait, nagdapay. Nako mahit. Ta nasa japay mo ta, rabi pay mo lang pinangkwala di ay. Ayon sa barangay, umaga ng kanilang madiskubre ang pirapirasong katawan ng baka. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng mga kawatan. Nakipag-ugnayan na rin umano sila sa pulisya. Nung mga gabi po, masiguro mga 9 or 10, yun, naghahanap na po yung isang may-ari ng baka. Ngayon, nagpa-flashlight po doon sa may cemetery, pero may ilaw naman po dito sa bungad, solar, dalawa. Kaso doon sa bandang likod, doon na po, madilim na po. Kaya parang nag-atubili siya, parang natakot na mamaya baka may tao. Nag-aalinlangan. Kaya nag-flashlight lang po siya, pero hindi siya pumunta doon. Ma'am, ano ba yung mga nakita mo natin doon nung pumunta po tayo sa cemetery? Ano po, yung mga nakatay na po na baka. Oo, nakasako ng mga sahita, sa may dito sa park. Yung mga malalaman, ulo. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing insidente. Sana po lahat po ng mga animal po natin na nasa bukid, sa hapon or umaga, dapat po kahit kung pwede, iuwi na lang po natin para matignan po natin na safeties po sila. Pati yung mga kambing, wag po natin ilagay lang sa gilid-gilid kasi kahit kambing, kinukuha po eh. Yung mga gumagawa po ng ganyan, sana po makonsensya naman po kayo kasi yung mga nag-aalaga, nakikialaga lang din po. Tsaka sana makonsensya naman kayo, magtrabaho kayo ng patas. Lester Narag, Balitang, Solid North.